Hallelujah. Praise the Lord. Magandang gabi po sa ating lahat, higit sa ating Panginoon. At ako po ay nagagalak dahil ako po ay napaunlakan ng dito sa live stream ng JA One Board Dubai. Purihin po ang Panginoon, sobra pong privilege ito. Marami pong salamat sa supervising pastor, kay Pastor Ruel, kay Pastora July, kay Pastora Shikaina. Hallelujah. At sa oras pong ito, hayaan nyo na ngayong gabi ating papurihan ang Panginoon. Amen. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Lord, hayaan mo na, Panginoon, na maitaas namin ang iyong dakilang pangalan. Maluwalhati ka, Panginoon, ngayong gabi. Lord, mapangiti ka namin, Lord God. As we worship you, Lord God, alam namin may gagawin ka sa aming buhay. At Lord, ihaayos mo at ihahanda ang aming mga puso. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Sige, sabayan niyo po ako sa pag-awit sa Panginoon. Palakpak tayo sa Diyos. Dakila ka, Panginoon, dito sa puso ko. Hindi ka nagbabago, ikaw ay totoo. Sa bawat tawag ko, tinutugon mo ako. Ako'y walang takot. Ikaw ang kasama ko, puso ko'y nananabik sa banal mong pag-ibig, yakap mong walang maliw na darama bawat saglit. Hindi mapapantayan ang wagas mong pag-ibig ng kahit sino pa man. Jesus, ikaw lamang. Jesus. Jesus, ikaw lamang. Hallelujah. Sa kapangyarihan mo, O Diyos. Sa kapangyarihan mong taglay, buhay ay lumaya. Kagalingan ay nakamtan, buhay ay sumigla. Karapat-dapat na papurihan ka. Pasasalamat ay sasambitin pina. Puso ko'y nananabik sa banal mong pag-ibig, yakap mong walang maliw na darama bawat saglit. Hindi mapapantayan ang wagas mong pag-ibig ng kahit sino paman. Jesus, ikaw lamang. Amen. Tanging ang Panginoong Jesus lamang. Alam mo kapatid, marami nang pinatunayan ang Diyos sa buhay mo at sa buhay ko. Kaya patuloy nating idideklara ngayong gabi. Amen. Hallelujah. Pinatunayan mo kapangyarihan mo. Pinatunayan mo ang pag-ibig mo. Pinatunayan mo sa buong mundo, ikaw lamang ang Diyos. Buhay ka at totoo. Minsan pa, sabihin natin sa Panginoon, pinatunayan mo kapangyarihan mo. Pinatunayan mo ang pag-ibig mo. Pinatunayan mo, Lord, sa buong mundo. Sa buong mundo, ikaw lamang ang Diyos. Buhay ka at totoo. Puso ko'y nananabik, banal mong pag-ibig,
yakap mong walang maliw na darama bawat saglit. Hindi mapapantayan ang wagas mong pag-ibig ng kahit sino paman. Jesus, ikaw lamang. Minsan pa puso ko'y nananabik. Hallelujah. Yes, Lord. Puso ko'y nananabik sa banal mong pag-ibig. Yakap mong walang maliw na darama bawat saglit. Hindi mapapantayan ang wagas mong pag-ibig ng kahit sino paman. Jesus, ikaw lamang. Hallelujah, Jesus. Jesus, ikaw lamang. Panginoon, ikaw lamang. Panginoong Jesus. Hallelujah. Jesus, ikaw lamang. Hallelujah, Jesus. Tunay nga, Panginoon, ikaw lang ang Diyos, Lord, na nagpatunay na sa amin, Panginoon, na patuloy na may ginagawa ka sa aming buhay. Lord, even this time, Lord, alam namin, nandidiyan ka at patuloy kang kumikilos sa aming buhay. Hallelujah. Tunay nga, ang pag-ibig mo, Panginoon, hindi mapapantayan. Sige, patuloy nating papurihan ang Diyos. Hallelujah. Ayan mo, focus natin ang ating mga puso, ating mga isipan sa Diyos na nasa kaharapan mo ngayon. Hallelujah, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Pag-ibig mo'y ganap, biyaya mo, hindi magwawakas. Patnubay mo, kalakas ang wagas. Kagalakan, hindi kukupas. San pa? Diyos, pag-ibig mo'y ganap, biyaya mo, hindi magwawakas. Patnubay mo'y kalakas ang wagas. Kagalakan, hindi kukupas. Hallelujah. Pag-ibig mo, O Diyos, di mapapantayan. Pinatunayan mo ito hanggang kamatayan. Dugo mong tumigis, dalay kaligtasan. Nakamta namin ang buhay na walang hanggan. Hallelujah, sa buhay na binigay mo, Panginoon. Sa buhay na iyong ibinigay. Sa buhay na walang pag-asa, nakamtan ang kabutihan mo. Pasasalamat namin buong-buong puso. Pag-ibig mo, O Diyos, di mapapantayan. Pinatunayan mo ito hanggang kamatayan. Dugo mong tumigis, dalay kaligtasan. Nakamta namin ang buhay na walang hanggan. Pag-ibig mo, O Diyos, di mapapantayan. Pinatunayan mo ito hanggang kamatayan. Dugo mong tumigis,
dalay kaligtasan. Nakamta namin ang buhay na walang hanggan. Sadyang dakila ang pag-ibig mo, walang hanggan ako magpupuri sa'yo. Pag-ibig mo, O Diyos, di mapapantayan. Pinatunayan mo ito hanggang kamatayan. Dugo mong tumigis, dalay kaligtasan. Nakamta namin ang buhay na walang hanggang. Hallelujah! Awitin mo ito sa Panginoon, sa iyong malambing na tinig. Hallelujah! Pag-ibig mo, O Diyos, di mapapantayan. Pinatunayan mo ito hanggang kamatayan. Dugo mong tumigis, dalay kaligtasan. Nakamta namin ang buhay na walang hanggang. Hallelujah. Lord, napakasarap magpuri sa'yo. Napakasarap awitan ka. Napakasarap itaas ang iyong dakilang pangalan. Lord, salamat sa oras mong ito. Salamat sa iyong presensya. At Lord, ako'y nananampalataya ng mga nanonood ngayon, Panginoon, san man dako sila naroon, O Diyos. Lord, ipinadama mo sa kanilang mga puso ang presensya mo. Kaya naman, Panginoon, salamat po. Salamat po sa napakayamang biyaya mo. Hallelujah. Pwede pong palakpakan natin ang Panginoon? Hallelujah. Thank you, Jesus. We praise your name, Lord. Sige po, tayo po ay ihanda ang ating mga puso dahil alam ko pong nananampalataya ako na ang Panginoon ay grabe yung gagawin ngayon sa buhay mo at sa buhay ko ngayong gabi. Amen? Hallelujah. Hallelujah. Alam niyo po, maaring magandang gabi po sa lahat muna pala. Yan. Magandang gabi po. Hallelujah. Pwede niyo po akong samahan. Sige, ilagay po natin muna ating kamay sa ating dibdib. Sabihin natin, the Spirit of the Lord is upon me because He had anointed me to preach the gospel to the poor. He had sent me to heal the brokenhearted, to preach deliverance to the captives and recovering of sight to the blind, to set at liberty them that are bruised and to proclaim the acceptable year of the Lord. For Jesus is the anointed one. Amen. Hallelujah. Yan, kumusta po sa ating mga nanonood? Diyan, dito sa ating live stream. Hallelujah. Si Sister Yoli. Hindi ko po mabasa ang pangalan. Hallelujah. Hindi ko po kasi mabasa malayo. Yan, kinukumusta ko po kayong lahat. Welcome po sa Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Magandang gabi po sa lahat ng mga taga JA1 Board Dubai. San man kayo nandoon, sa inyong mga tahanan, sa inyong mga kumina sa trabaho man. Ayan, magandang gabi po. Ayan, kay Sister Nora Rosel Soriano. Oh, yo, kay Brother Jonathan Jimenez. Hallelujah, magandang gabi sa inyong lahat. Kay Mary Ann, yon, Sister Mary Ann Caballes. Yo, Brother Korg, magandang gabi. Purihin ang Panginoon sa ating mga buhay. Kay San Pedro, Siyasat Antoinette. Yan, magandang gabi po. Hallelujah. Purihin ang Diyos sa ating mga buhay. At ako po'y nagpapasalamat talaga sa JA1 Board Dubai. At Lord, ito po'y privilege na nagmula sa Panginoon. Amen po. Palakpakan natin ang Panginoon.
Hallelujah. Sino po yung excited na talaga sa Panginoon na marinig ang kanyang sasabihin sa ating lahat? Alam ko po, inihanda ng Panginoon ang ating mga puso. Amen? Amen. Ang aking pong, ating pong pag, ang ating pong pag-aaralan ngayong gabi, pag-uusapan Panginoon sa ating Panginoon ay yung key to life, susi ng buhay sa Tagalog. Alam niyo po, alam natin na tayo ay nasa panahon ng pandemic at marami tayong pinagdaanan. At minsan tayo ay nagkakaroon ng mabigat sa ating mga puso. Pero alam niyo po, ngayong gabi, alam ko, maraming gagawin ng Panginoon, maraming ire-restore sa ating mga puso. Amen? Amen. Yan. Sige po, sabi po dun sa kanyang salita, tayo po'y didiretso na. Proverbs 4:13. Sabi po doon, take hold of my instruction, do not let go, guard her, for she is your life. Sabi po doon sa Tagalog, panghawakan mo ang mga ito at huwag pabayaan. Ito ay ingatan mo pagkat siya ay iyong buhay. To expect everything to be given to you from above, yet to be genuinely surprised and forever grateful when they are expecting all good things to be yours, while not knowing how to take anything for granted. If there may be a key in life, and this is the key. Marami pong susi na binigay ang Panginoon sa atin. Pastor, ano naman mga susi yun na binigay ng Panginoon? Napakarami po. Ito po ay makikita natin sa salita ng Panginoon. Maraming ibinigay ang Panginoon sa atin. Maaring may word ang Lord sa buhay mo. May word ang Panginoon sa iyong buhay. At yan ay panghawakan mo at yan ay magaganap sa iyong buhay, kapatid. Amen? Sabi nga, panghawakan mo ang mga ito at huwag mong pabayaan at ito'y ingatan mo pagkat siya ay iyong buhay. Anong ka po ang buhay di kay salita ng Diyos? Yan ay buhay. At kung yan ay iyong ipapamuhay, magiging buhay ay yan sa iyong buhay. Amen? Palakpakan natin ang Panginoon. Ay nga, sa ating mga buhay bilang isang Kristiyano, marami talagang bagay na kailangan tayong matutunan. Especially sa ating mga naranasan dito sa mga 3 months na pandemic. Ako po'y nananampalataya na ang bawat isa, marami ding natutunan. Amen? At maraming naintindihan at maraming ipinaunawa ang Panginoon sa atin. Amen? Alam nyo, sabi ko nga, kapatid, kakaiba ka sa iba. Dahil bakit? Ikaw ay may relasyon sa Panginoon. Dahil hindi ka natitinag dahil ang Lord ay kasama mo. Sabi ko, kung may katabi ka, sabi mo, ang Lord ay kasama mo. Yan. Hallelujah. Alam nyo, mapalad tayo dahil tayo ay may relasyon sa Panginoon. Kasi kung hindi, wala tayong relasyon sa Panginoon, alam nyo, napakaraming tao dyan sa labas, nakikita natin, marami, minsan nga nakakasalubong pa natin, minsan ay na bumubulong sa iyo, merong pwedeng humingi ng yan ang tulong. Pero alam nyo, sabi ko nga, Lord, grabe yung pagtuturo mo sa mga tao. Kaya kapatid, anumang sitwasyon mo, anuman ang iyong sitwasyon, mga kapatid, ang Diyos hindi ka pagkukulangin. Ang Diyos talaga, ibinigay na sa iyo ang lahat, nasa iyo na ang lahat. Kaya nga, dahil bakit nasa iyo si Lord? Kasi pag nasa iyo ang Panginoon, wala ka ng talo. Panalo ka palagi. Sabi sa katabi, panalo ka palagi. At maaring may mga bagay na kahit tayo ay mga Kristiyano na,
may mga bagay na ang Diyos ay gustong ipaunawa sa atin. Dahil minsan kahit tayo Kristiyano, nagtatanong tayo, Lord, ano gan nangyayari na? Bakit ganito na? Lord, hanggang kailan pa ito? Kapatid, huwag kang magsawa. May tinuturo lang si Lord. Amen? May tinuturo si Lord sa buhay mo at sa buhay ko. At nangungusap ang Panginoon. Alam nyo, sa kanyang salita, yan po yung susi. Na minsan, hindi natin napapansin, ay, oo nga pala. Hindi pala ako dapat mag-alala. Hindi pala dapat ako malungkot. Hindi dapat ako mawala ng pag-asa. Dahil bakit? Ang Diyos ang iyong kasama, kapatid. Kaya nga, ito po yung ano, yung susi ng buhay. Napakaganda po. Napakarami pong susi na binigay ang Lord sa atin sa pamamagitan ng kanyang salita. At kung ito ay ating kung ito ay ating laging ikakapamuhay, kung ito ay laging ninilay-nilayin natin, sabi nga sa kanyang salita, nilay-nilayin nyo ang mga salitang ito araw at gabi. Amen. Sino po yung nagbabasa ng Biblia? Yan. Palakpakan mo ang Panginoon sa iyong buhay. Dahil ang Lord patuloy na may tinuturo. Sabi nga po, ito yung pitong susi. May pitong susi na binigay ang Panginoon sa atin. 7 key to life. Pitong susi ng buhay. Pero alam nyo yung pinakamatinding susi na binigay ng Lord sa atin. Yung pag-ibig niya. Kasi pag kung punong-puno ka ng pag-ibig ng Panginoon, nasa sa'yo. Hindi ka mangangamba, wala kang pag-agam-agam sa iyong buhay. Sabi nga nung kanta, yung susi ay ang pag-ibig ng Panginoon. Alam nyo, napakatindi ng susing yun. Dahil sabi, pag-ibig lang ang susi ng lahat, ang siyang magbubuklod sa ating lahat. Hawak mo, kaibigan, ang isang kapangyarihan na magbubuklod sa ating lahat. Pag-ibig lang ang susi ng lahat. Hawak mo, kaibigan, ang isang kapangyarihan. Alam yung pinakamatindi susi? Si Jesus ang susi ng lahat. Amen? Hallelujah. Palakpakan natin ang Panginoon. Sabi po, unang susi. Alam nyo kang unang susi? God first. Sabi nga sa Matthew 6:33, alam na alam po natin yan. But seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things will be added unto you. Amen. Amen, amen po tayo doon. God first. Unahin mo ang Panginoon. Dahil minsan, ito, aminin man natin sa hindi, minsan nakakalimot tayo. Minsan sa umaga, ito po yung talaga nangyayari. Minsan sa umaga, pagkagising, ang hahanapin agad ay si yung cellphone. Oh my. Hahanapin agad kung sinong nag-chat. Alam nyo kapatid, kung ang uunahin natin ay ang Panginoon, umaga pa lang at ikaw ay lumuhod sa Kanya, grabe yung maghapon mo. Dahil bakit? Ang una mong kinaniig ay ang Panginoon. Sabi nga eh, pag inuna mo ang Diyos, sigurado ako, mga kapatid, pag inuna mo ang Diyos, lahat ng pangangailangan mo, ibibigay. Yun yung mga bagay na hindi mo inaasahan, ibibigay ng Lord sa iyo. Amen po tayo doon. Hallelujah. At patuloy tayong mamuhay nang naayon sa kalooban ng Panginoon. Amen. Hallelujah. Sabi nga, doon sa kanyang salita, Proverbs 3 to 5 and 6, sabi, trust in the Lord with all your heart and lean not to your own understanding. In all your ways, acknowledge Him. And He shall direct your path. Amen? Unahin mo, Panginoon, magtiwala ka sa Diyos. Ipagtiwala mo sa lahat, ang lahat sa Panginoon. Sa umaga pa lang, pagtiwala mo na ang lahat. Lalo ngayong mga panahong ito, maraming mga tao, kitang-kita natin,
Hirap na hirap nag-aalala at baka ako'y magkasakit pag ako'y lumabas. Pero unahin mo ang Panginoon at magpa-cover ka sa Diyos tuwing umaga. Kapatid, sinasabi ko sa iyo, napakaganda ng iyong maghapon at tagumpay ka. Amen? Ang importante, samahan din natigay natin ang panalangin. Lagi tayong mag-pray sa Panginoon tuwing umaga. Magpa-cover na agad. Sabi mo sa iyong katabi, kung may katabi ka, kapatid, magpa-cover ka na agad. Amen? Hallelujah. Sige, number two po tayo. Mabilis lang po ito. Love one another. Sabi nga po doon sa John 13:34-35, a new command I give you. Love one another as I have loved you. So you must love one another. 35, by this, everyone will know that you are my disciple if you love one another. Amen. Grabe naman yun. Love one another. Isang bagong utos ang binigay ko sa inyo ngayon. Mag-ibigan kayo kung paano ko kayo inibig, gayon din naman mag-ibigan kayo. Kung kayo'y mag-iibigan, makikilala ng lahat na kayo'y mga alagad ko. Sino po dito yung mahal niya, yung kanyang kaibigan, yung kanyang kapitbahay? Amen. Alam nyo, bilang isang Kristiyano talaga, dapat punong-puno tayo ng pag-ibig. Kaya nga sabi, ibigin na rin kahit hindi ka ibig-ibig. Amen. Amen po ba? Alam nyo, pagka punong-puno tayo ng pag-ibig ng Diyos, tunay, walang mahirap sa iyong gawin. Amen? Hallelujah. Sabi nga, be always humble, gentle, and patient. Show your love by being tolerant with one another. Do your best to preserve the unity which the Spirit gives by means of the peace that binds you together. Amen? Sabi nga dito, kung maging mapagpakumbaba at mahinahon at matyaga, kayo'y maging mapagpakumbaba, mahinahon at matyaga. Sino pong mayroong ganon? Amen. Tayo pong lahat, dahil bakit si Holy Spirit ay nasa atin? Hallelujah. Magmahalan kayo at magpasensya sa isa't isa. Amen. Sikapin ninyong mapanatili ang pagkakaisan na kaloob ng Espiritu sa pamamagitan ng kapayapaang magbubuklod sa inyo. Alam nyo, pagka tayong mga Kristiyano, pag si Holy Spirit ang patuloy nating pinanahan sa ating puso, kapatid, hindi mahirap sa iyo nakilusin ka ng Panginoon. Amen? Hallelujah. Thank you, Lord. Ibig sabihin, magmahalan tayo. Mahalin mo ang iyong kaaway. Amen. Sabi sa katabi, mahalin mo ang iyong kaaway. Pero alam ko, ikaw naman ay walang kaaway. Dahil siyempre, sumasa iyo ang Lord. Amen. Hallelujah. Number three na po tayo. Mabilis lang po. Never hate. Ito po yung isang susi. Never hate. Huwag magalit. Sabi nga, ang nagsasabing iniibig ko ang Diyos, subalit napupuot naman sa kanyang kapatid ay isang sinungaling. Yung, kung ang kapatid na kanyang nakikita ay hindi niya magawang ibigin, paano niya maiibig ang Diyos na hindi niya nakikita? Ito ang utos na ibinigay sa atin ni Kristo, ang umibig sa Diyos ay dapat ding umibig sa kanyang kapatid. Sino po dito yung nagmamahal sa kanyang kapwa na kahit siya ay iniinis, hindi pa rin siya naiinis? Kahit siya ay ginagalit na, alam nyo, grabe. Grabe si Lord. Kapag ka nga ikaw ay nalukuban ng pag-ibig ng Diyos,
ay kahit pa ikin nagagalit na alam nyo, minsan sabi ko nga kahit yung kahit ako minsan sabi ko nga pag magagalit nga raw ay wag magkakasala. Alam nyo, minsan sinasabi ko na lang, ako'y blessed na blessed na blessed na blessed sa buhay mo. Alam nyo po, mas maganda yun. Wala kang sinabing pangit. Sinabi mo lang, blessed na blessed ako sa iyo. Amen. Hallelujah. Di ba yung talagang ikaw ay blessed? Hallelujah. At bakit? Puno ng pag-ibig ang iyong puso. Kahit ba, alam nyo, ang kaaway, abang na abang tayo. Abang na abang yan lagi. Kapag ka ang iyong, pag ikaw ay nag-negative na ang mga sinasabi, ay ang kaaway sakay dyan. Pero pagka ang iyong sinasabi ay in line pa din sa mabuti, hindi makakakilos ang kaaway sa iyong buhay. Amen? Number 4 po, mabilis lang po to. Hallelujah. Number 4 po, give generously. Sabi dito, sa kanyang salita, 2 Corinthians 9:6-8, tandaan ninyo, ang nagtatanim ng kakaunti ay aani ng kakaunti, at ang nagtatanim ng marami ay aani ng marami. Ang bawat isa ay dapat magbigay ng naayon sa sariling pasya, maluwag sa loob, at hindi napipilitan lamang, sapagkat iniibig ng Diyos ang kusang nagbibigay ng may kagalakan. Dito po tayo minsan na ano, nasusubok ng Panginoon. Lalo ngayong time na ito. Lalo itong time na ito. Alam nyo, yun nga ang sinasabi. Itong time na ito, Lord, ako'y kulang na kulang eh. Hirap na hirap na. Eh, wala pa ang sweldo. Wala pa yung aking iniintay. Pero alam mo, kapatid, maging tapat pa rin tayo sa Panginoon. Kung gusto mong mag-bless ka lalo ng Diyos, kung gusto mong ikaw ay lalong pagpalain ng Panginoon, paalala po sa ating mga Kristiyano, hindi po nababago yung kautusan ng Panginoon. Ibigay mo talaga yung sa Lord at hindi ka pababayaan ng Panginoon. Alam niyo, meron tayong kapatid na grabe po yung batang ayon. Siya po itapat sa Panginoon. Dumaan po itong pandemic na ito, dumaan sa kanilang buhay. Purihin po ang Lord, hindi po sila nadaanan. Hindi po sila nagkaroon ng ganong na COVID. Purihin po ang Panginoon. Alam niyo, kapag ka tayo ay pagka binigay natin talaga 'yung sa Panginoon, especially talaga may protection tayo ng Panginoon. May protection tayo ng Diyos. Amen po. Kaya kung magbibigay tayo yan sa ating mga kapwa ngayon na nangangailangan, kung magbibigay tayo yung bukal sa ating kalooban, hindi yung binigay mo bago ikaw ay masama pa ang pakiramdam. Kapatid, ibigay mo ng buong puso at samahan mo na rin ng pag-ibig at panalangin. Amen? Hallelujah. Number 5 po, lives simply. Simple living lang. Pagsikapan ninyong mamuhay ng tahimik, pakialaman ang sariling gawain, at magtrabaho kayo upang mabuhay tulad ng itinuro namin sa inyo. Amen. Tayo daw po ay mamuhay ng tahimik. Mamuhay. Alam nyo kasi, kapag tayo ay talaga sa ating pamumuhay, ang nanguna sa atin ang Panginoon, magiging maayos ang ating buhay. Magiging maayos, sabi mo yan, magiging maayos ang aking buhay. Simple lang, walang halong yabang. Simple lang kung ikaw ay mamumuhay. Amen? Sabi nga, magtrabaho kayo upang mabuhay tulad ng itinuro namin sa inyo. Eh, alam niyo naman mga kapatid, kapag hindi tayo nagtrabaho, eh, hindi tayo makakakain. Sabi nga, huwag pakainan taong tamad, pero alam natin, patuloy
na nagsusupply ang Panginoon sa atin. Kaya, simple lang na pamumuhay. Amen? Lalo na ngayon, tinuturuan din tayo ng Panginoon, lalo ngayong mga time na ito, tinuturuan tayo ng Panginoon na maging simple lang tayo, hindi yung kung tayo'y kagaya ng dating bili din e bili doon, gusto ko na rin, gusto ko na yon. Itong nangyaring ito, tinuturuan tayong lahat. Amen? Hallelujah. Palakpakan natin ang Panginoon. Ito po yung isa. Ito po yung isa pa, number 6. Isa pong susi. Forgive quickly. Ko, parang mahirap yun. Magpatawad ng mabilis. Wow. Sabi po sa kanyang salita, sa Luke 17, verse 4, be kind to one another, tender-hearted, forgiving one another, as God in Christ forgive you. Do not forget that we receive forgiveness, and it runs should be kind, forgiving to those around us. The Lord has forgiven you, so you also must forgive. Sino po dito yung nagpatawad na? Amen. Alam nyo kasi, pag hindi tayo nagpatawad, baka tayo hindi makaabot sa langit. Kailangan po talaga magpatawad. At ang isa pa, humingi ng tawad. Amen? Grabe po yun. Kapag ka ikaw ay yung ano, kapag ka ikaw yung ano, yung nagpatawad kahit may ginawa na sa iyo na sabihin na nating matindi. Pero kapatid, kung ikaw ay magpapatawad, ang Diyos handang kumilos sa iyong buhay. Pupunuin ka ng Panginoon. Pupunuin ka ng pag-ibig ng Diyos. Amen? Dahil magagawa mo yon dahil ang pag-ibig ng Diyos, si Holy Spirit, ay nasa sa iyo. Amen po. Palakpakan natin ang Lord. Sabi nga po sa Tagalog, kung pitong ulit siyang nagkasala sa iyo sa maghapon at pitong ulit ding lumapit sa iyo at sabihin niyang nagsisisi ako, kailangang patawarin mo. Kung talagang nalapit na sa iyo, patawarin mo na. Amen? Amen. Huwag nang magtanim ng galit sa puso. Hindi makakabuti. Amen, kapatid? Hallelujah. Palakpakan natin si Lord. Ito po, number 7, panglast na po ito. Be kind always. Yan. Be kind always. Maging mapagpasensya. Sabi po sa kanyang salita sa Colossians 3:12-14, sabi, magpasensya kayo sa isa't isa at magpatawad kayo kung may hinanakit kayo kanino man. Makinig mga kapatid. Magpatawad kayo gaya ng pagpapatawad sa inyo ng Panginoon at higit sa lahat, magmahalan kayo sapagkat ang pag-ibig ang buklod ng ganap na pagkakaisa. Amen? Grabe po, ang Lord, maging mapagpasensya po dito daw tayo. Sino po dito yung mahaba ang kanyang pasensya? Oy, diyan po tayo sinusubok ng Panginoon. Lalo ngayong time na ito ng pandemic na madaming mga tao ngayon. Pero purihin ang Diyos sa iyong buhay. Dahil bakit? Pinuno ka muna ng Lord ng pag-ibig at yan ay itinuro sa iyo ng Diyos para anumang mangyari, lalo na sa time ngayon, yung iba nauubusan ng pasensya. Pero ikaw, anak ng Diyos, hindi ka nauubusan ng pasensya. Amen? Hallelujah! Ang itapat mo, kahit na nga may nagkasala sa iyo, patuloy pa rin ang pagpapatawad. At matindi yung pagmamahalan. Yung ikaw ay lalong nagiging mapagmahal. Amen? Hallelujah! Sapagkat, ano sabi? Sapagkat ang pag-ibig ang buklod ng ganap na pagkakaisa.
Hallelujah. Grabe talaga yung pag-ibig. Ano? Mga kapatid, grabe yung pag-ibig. Yan ang yung pinakamatinding susi eh. Hallelujah. Yung susing yon, yung pag-ibig ng Diyos sa iyo at sa akin. Kaya nga, kailangan mas matindi yung pag-ibig natin sa Panginoon. Amen? Sabi nga nung isang song na lagi kong kinakanta, ibigin mo ang Diyos ng buong puso, ibigin mo ang Diyos ng buong lakas, ibigin mo ang Diyos ng buong isip, ibigin mo ang Diyos ng buong kaluluwa mo. Ito pa yung sabi, mahalin mo ang iyong kaaway, ipanalangin mo ang umuusig sa iyo, yan ang utos ng Diyos sa akin, sa atin. Anong sabi? Mahalin mo ang iyong kaaway, ipanalangin mo ang umuusig sa iyo, yan ang utos ng Diyos sa atin. Alam niyo kapatid, pag punong-puno ka ng pag-ibig, yung susing yan, yun yung pinakamatinding susi. Amen. Amen po. Palakpakan natin ng Panginoon. Hindi po ako magtatapos sa isang word nito. Sabi nga dito sa salita ng Diyos sa Isaiah 22, verse 22. Ibibigay ko sa kanya ang susi ng kaharian ni David kapag binuksan niya ang pintuan, walang makakapagsara nito, at kapag sinarhan niya, walang makakapagbukas. Kapatid, nasa iyo na lahat ang susi ngayon. Lahat ng susing yan, kung meron ka, bukas mo lang at walang makakapagsara. At kung mayroon namang sitwasyon sa iyo na alam mo na pangit, isara mo na at walang makakapagbukas niyan. Dahil ikaw lang ang may susi niyan. Amen? Amen? Palakpakan po natin ang Lord. Kapatid, sa oras na ito, pwede tayong tumayo, tayong makiisa. Diretso po tayo sa ating pananalangin. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Abba Father. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah. Pwede butas natin ating mga kamay sa Diyos. Hallelujah. Purihin ka, O Diyos. Tinataas namin ang iyong dakilang pangalan. Sinasamba ka namin, Panginoon. Salamat, O Diyos, ngayong gabi. Lord, sa mga susi na iyong salita, Panginoon, na inilagay sa aming puso. Lord God, I pray, Panginoon, sa buhay ng bawat isa, Panginoon, Lord God, na binigyan mo ng susing yun, Lord God, ito'y patuloy na malakaran ng bawat isa. And Lord, I pray, even Lord, sa church dito, Panginoon, ng JA1 Bordobay, Panginoon, tunay nga, Panginoon, patuloy na ikaw, Panginoon, ang magpuno sa lahat-lahat, Panginoon, ng pangangailangan, Lord God. Lord, sa mga nasasakupan, Panginoon, ng church na ito, Panginoon, tunay nga, O Diyos, simula sa Pastor Ruel, Panginoon, Lord God, kay Pastora July, kay Pastora Shikaina, Lord, sa mga leaders, tunay nga, Panginoon, patuloy, Panginoon, na ikaw yung magbuklod sa kanila ng iisang pag-ibig, Panginoon, and even, Lord, sa lahat ng kanilang mga nasasakupan, in the mighty name of Jesus. At Lord God, tunay nga, O Diyos, idinideklara ko sa pangalan ng Panginoong Jesus, Lord, mas lalong grabe ang magiging pagkilos mo sa church na ito, Panginoon, ng JA1 Bordobay, Panginoon. At Lord God, masigit kaysa dati, Panginoon, ang mga tao ang dadalhin mo sa kanila, Panginoon, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. At Lord, tunay nga, O Diyos, sa buhay, Panginoon, ng bawat isa, Lord God, sa panahon ngayon, Lord God, tunay nga, Panginoon, patuloy mo kaming punuin pa, Panginoon, ng matinding pag-ibig mo, Panginoon. Lord God, at hayaan mo na sa aming pamumuhay ngayon, Lord, ako'y nananampalataya na ile-level up mo pa ang bawat isa sa amin. Ile-level up mo, Panginoon, ang JA1 Bordobay, Panginoon. Ile-level up mo, Panginoon, lahat-lahat sa kanilang, Panginoong aspeto ng pamumuhay in the name of Jesus. Thank you, Abba Father. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Holy Spirit.
Hallelujah, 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 Jesus. Yahan na karamakyan darayahay. At sa oras mong ito, Panginoon, tinataas namin sa iyo, Lord God, ang bawat pamilya. Ang bawat pamilya, Panginoon, ang iyong mga anak, Panginoon. Lord, tunay nga, O Diyos, ikaw yung mag-ayos ng lahat, Panginoon. Kung meron mang pamilya, Panginoon, na kulang sa pag-uunawaan, Lord, punuin mo ng pag-ibig, Lord God. Lord, buklurin mo, Panginoon, silang lahat, O God, at patuloy na ikaw yung manguna sa kanilang mga buhay. At Lord, yung susi ng pag-ibig, ilagay mo po sa kanila, Panginoon, in the mighty name of Jesus. And I pray din, Panginoon, sa lahat, O God, ng mga naapektuhan, Lord God, ng pandemic na ito, in the mighty name of Jesus, by the power of the Holy Spirit, lahat na naapektuhan, Lord, ikaw po yung magre-restore ng lahat sa kanilang mga buhay. Lord, kung may nawalan naman ng trabaho, Lord, salamat sa inihanda mo. At tunay nga, O Diyos, kung meron man, Panginoon, na nabawasan ang kanilang sweldo, tunay nga, Panginoon, ikaw yung mag-aayos, Panginoon, ng lahat ng bagay, O God, in the mighty name of Jesus. Even, Lord, sa mga walang visa, Lord God, tunay nga, Panginoon, ikaw po yung kikilos, in the mighty name of Jesus. And by the power of the Holy Spirit, I declare Isaiah 53:5, by your stripes they are healed, O God, lahat ng nasa ospital, Panginoon, na naapektuhan ng pandemic na ito, in the mighty name of Jesus. Lord, maging anumang sakit karamdaman, Lord, we pray, Lord, healing flow like a river right now, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Hayakyan da karabakan dariyahanda, in Jesus' name. Be healed, in Jesus' name. At Lord God, tinataas din namin sa iyo lahat ng mga frontliner, Panginoon. Lord, na ginagamit mo, Panginoon, sa bansang ito, Lord, sa lahat ng mga bansa, Panginoon, all over the world. Lord, tinataas namin sa iyo, Lord God, let your protection be upon them, O God. At Lord, patuloy na strength na nagmumula sa iyo, Panginoon, ang patuloy na iparanas mo sa kanila, Panginoon, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. At Lord, tinataas din namin sa iyo, Panginoon, Lord, ang bansang ito na kung saan kami nilagay mo, Panginoon, para gamitin, Lord God, para mahayag ka, para ma-saturate, Lord, ng iyong salita ang lugar na ito, Panginoon. Lord, dunay nga, O Diyos, samahan mo po kami. We can do nothing apart from you, Lord. Kaya naman, Lord, kami nananampalataya. All things are possible to you, Lord God. Kaya, Lord, nananampalataya kami na sa iyong pinalalakaran sa amin, Panginoon. Patuloy naming mararanasan ang matindi mong kapangyarihan, O God, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Thank you, Lord God. Thank you, Lord Jesus. And Lord God, we pray for our country, Philippines, Lord God, sa aming Presidente Duterte, Panginoon. Tunay nga, O Diyos, ikaw po yung patuloy na magbigay ng wisdom, knowledge, Panginoon, sa bawat desisyon niya, Panginoon. Even, Lord, sa kanyang mga nasasakupan, Lord, sa aming bansa, in the mighty name of Jesus. Lord, marami pong salamat, Lord God, and we declare, Philippines is yours, UAE is yours, O God, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Lord, maraming salamat, at ikaw lamang ang mapapurihan, ikaw lamang ang mahayag, in the mighty name of Jesus. Lord, we sealed by the blood of Jesus ang aming mga dalangin, at sa iyo po, Panginoon, ang pinakamataas na papuri, parangal pagsamba sa natatanging pangalan na yung buktong na anak na si Jesus. Amen. Hallelujah. Thank you, Lord. Palakpakan po natin ang Panginoon. At salamat po sa lahat ng mga nanood. At salamat po sa mga nakaisa ngayong gabi. At ako'y nananampalataya, ang pagpapala ng Diyos na higit pa sa iyong inaasahan ay patuloy mong mararanasan. In Jesus' name. Humayo tayo. Dadala-dala yung mga susi na ibinigay ng Diyos sa atin. Amen. Amen. Salamat po sa lahat. Salamat po, JA1 Board Dubai. God bless po sa inyong lahat. Thank you.